Ikaw ba'y naaapektuhan at namomroblema sa panahon ng pandemya? Pwes, hindi ka nag-iisa. Worry no more dahil kagaya ko, natagpuan ko na ang isang negosyo na makakatulong ng malaki para tayo maging happy! Ito ay ang Siomai King Online Franchise! Siomai King ay kilala sa industriya na may 14 na taong experience sa food cart franchise business. Wow! Mayroon ito more than 1,000 outlets nationwide at may kasama pang 4 na ibang franchise concepts under the JC Worldwide Incorporated, gaya ng Siopao da King, Potato King, Noodle House at Burger Factory. Ito ay may sariling planta at kaya mag-manufacture ng hanggang 30 million pieces ng siomai at hanggang 7 million pieces ng siopao per month. Bongga, di ba, friend? Dati-rate ay kailangan mong mamuhunan ng 288,000 para sa isang franchise concept o halos 1.5 million pesos para mag-franchise ng 5 konsepto. But not anymore, friend! Ngayon, for a limited time offer, 15,888 all-in na! Hindi lang isa, kundi lahat ng konsepto pwede mong itinda online. Tama ang narinig mo, friend! Mura siya dahil hindi mo kailangan ng food cart, maghanap ng pwesto o magbayad ng renta. At dahil online, mas malaki ang magiging market mo. Walang sakit sa ulo. Panalo! Ikaw ay bibigyan ng shop link o online store na iaalok mo sa mga kaibigan mo. At doon sila bibili ng mga produkto mo online. At sa food na o-orderin nila, automatic may 30% profit ka na. Halimbawa, nag-order sila ng worth 1,000 na siopao at siomai, malinaw na may 300 pesos ka doon. Ganun lang kasimple. At ang the best pa dito, friend, Siomai King na ang bahala sa online payments at mag-process ng deliveries ng mga suki mo para pati sila ay happy-happy. I-share mo lang at i-market ang iyong Siomai King shop link sa mga friends mo. Ganun lang ka-easy. At kahit nasa bahay ka lang, pwede kang kumita ng hanggang 60,000 pesos a month. Cellphone lang ang katapat. Bonggang-bongga talaga. I love it! I love it! お前はもう死んでいる。 Sinong sinasabihan mong I love it? Siyempre naman, ikaw, darling. Siyempre, love na love kita, no? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Ikaw at ang Siomai King online franchise na negosyo natin. Kaya kami ni Dar naniniwala na may pera sa siomai habang nasa bahay. Tara na at maging isang Siomai King online franchisee! Good morning, bravest dreamers. My name is Kenichi Enda. I'm one of the top performers of JC Premier, founder of Team Chosen, and I'm here to share to you how JC Premier works.
DC Premier. All you need to do is avail Platinum Package. Pag-usapan muna natin kung ano ang kapalit ng Platinum Package. Number 1, magkaroon ka ng 16,000 worth of products na pwede mong gamitin or pwede mong ibenta. Number 2, magkaroon ka ng 16,000 buy one, take one voucher. Pwede mong magamit yon every time na mamimili ka sa DC Premier. Yes, you heard me right. Buy one, take one. Number 3, magkaroon po kayo ng 50 to 70% lifetime discount. Number 4, business kit. Meron po kayong sariling catalog, magazine, application form, and price list. Number 5, sariling online shop. Ano yung sariling online shop? Magkaroon po kayo ng personalized website wherein pwede po kayong makabenta through online. Si JC Premier po ang bahala magpa-deliver ng produkto kahit saan sa buong mundo. Ito pa maganda, we do cash on delivery here in the Philippines. Qualified po kayo sa mga incentives na meron ng JC Premier. Una, qualified po kayo sa travel incentive. Pangalawa, qualified po kayo sa lifestyle incentive. Ano yung lifestyle incentive? Makakakuha po kayo ng libreng cellphone, libreng gadgets, laptop, camera. Kung ayaw niyo po yung gadgets, makakakuha po kayo mga branded na shoes, branded na belt, branded na bag, or branded na watches for free. Kasama po yon sa DC Premier Incentive. Ang malupit dito, bukod pa sa lifestyle incentive, magkakaroon rin po kayo ng car incentive. Yes po, totoo po, narinig niyo po ako. Yung JC Premier po, namimigay ng sasakyan through incentive. Ang pinakamasarap sa lahat na masasabi ko na wala sa iba. JC Premier po, meron po tayong house incentive. Ano yung house incentive? Totoo po yung narinig nyo, si JC Premier namimigay po ng bahay or condo sa mga qualified at sa mga makakahit nito. Lahat ng nabanggit ko, nagkakahalaga lang na po yun ng 15,888. Yes, yung Platinum Package po, 15,888. And now, ito na yung pinaka-exciting na part. Paano ba kumita sa JC Premier? Number 1, meron tayong tinatawag na direct selling. Ang kagandahan dito, wala tayong quota. Kung ayaw mong benta, okay lang. Pero kung magbebenta ka, ito ang pwede mong kitain. For example, meron tayong tinatawag na Glutafit. Okay? Ang presyo ng Glutafit suggested retail price is 2,580. As a member, ang kuha natin is 1,789 na lang. Baka natatandaan nyo. Kanina, sabi ko meron tayong buy one, take one privilege. So sa halagang 1,789, makukuha mo is dalawang bote. Kung mabebenta mo ang isang Glutafit for 2,588, ang value na nakuha natin is 894.50. Ang tutubuin mo po is 1,693.50. Isang bote. Imagine mo, sa loob ng isang buwan, makabenta ka ng 10 bottles of Glutafit, kaya mo agad kumita ng 16,000 pesos. Direct selling pa lang. Number 2, direct sales commission. As a member of JC Premier, magkakaroon po kayo ng ID number. And meron po kayong privilege na i-share ang ating negosyo sa ibang tao. Kagaya po sa mga kaibigan nyo, kamag-anak, kakilala, katrabaho, kapitbahay, kahit sino po. Ang gagawin nyo lang po is imbitahan nyo po sila na makita ang JC Premier through this video or pwede po natin silang invite sa office at i-present po natin sa kanila ang JC Premier. Pag nagustuhan po nila ang JC Premier, kumuha sila ng Platinum Package, meron po kayong 1,000 pesos. Ito maganda, unlimited po. Ibig sabihin unlimited, kahit ilan ang pwede mong maimbitahan. Lahat po yan, pag kumuha, meron po kayong 1,000 pesos. For example, meron kang 10 kaibigan na kumuha ng tig-iisang Platinum Package, kita po kayo agad ng 10,000 pesos. Number 3, sales match commission. How does it work? Simple lang. JC Premier is using binary system and bibigyan po kayo ng dalawang grupo. Isang left group sales at right group sales. Paano yan? For example po, sumali ka na at na-invite mo ngayon si number 1. Si number 1 kumuha ng Platinum Package. Automatic, meron po kayong 1,000 pesos from direct sales commission. Eh hindi lang naman po si number 1 ang kakilala mo. For example po, si kaibigan number 2, napasali mo rin. Kumuha po siya ng Platinum Package, meron po kayong additional 1,000 pesos from direct sales commission. Ito maganda. Sabi ko kanina, magkakaroon ka ng left at right group sales. Simple lang. Pag may pumasok isa sa left at isa sa right, automatic meron ka pong 1,500 extra bukod pa doon sa tig 1,000 na nakuha mo. In short, sa 2 tao nakuha mo, kumita agad ng 3,500. Simple lang, ulitin ko. Isa sa left,
Isa sa right, meron kang 1,500. Paano ngayon yan? Si number 1 member na at si number 2 member na rin. Nag-invite ngayon si number 1, na-invite niya si number 3. Si number 3 ngayon kumuha rin ng platinum package. Since si number 1 ang nag-invite at nakapagpasali kay number 3, magkakaroon siya ngayon ng 1,000 direct sales commission kagaya ng nangyari sa'yo. Okay, si number 2 naman, na-invite si number 4. Hindi mo kilala si number 4, hindi ko i-representa, pero since si number 2 ang nag-invite kay number 4, pag kumuha si number 4, meron po siyang 1,000 direct sales commission. Ngayon, paano ka? Ang sabi ko kanina, basta may pumasok isa sa left, at isa sa right, automatic, meron kang 1,500 kahit hindi mo na sa kilala at hindi na rin ko nag-imbita sa kanila. Kahit hindi ko nag-present, meron ka pa rin 1,500. So in short, pag dumami po yung tao sa left and right, automatic meron ka pong 1,500, 1,500, 1,500, 1,500, 1,500 po ng 1,500 din hanggang pinakababa. Ito maganda. Bukod pa sa 1,500 na nakukuha mo from sales match commission, meron pa po kayong incentive. Doon po nakukuha yan. For example po, may pumasok po sa'yo isa sa left at isa sa right, automatic may 1,500 ka. And on top of it, meron ka pong 1 travel incentive. Bukod pa sa 1 travel incentive, doon rin po nakukuha yung dream car incentive mo or yung dream house incentive. Simple lang po, uulitin ko. Isa sa left, isa sa right, meron ka ng 1,500 pesos na kinita. Bukod doon, meron ka pang 1 point sa travel incentive at 1 point para sa dream car or house incentive mo. For example, right now, we have ongoing travel incentive which is in Hong Kong. In 3 months time, kailangan mo magkaroon ng 20 sa left at 20 sa right. Pag yun po nakuha nyo, automatic kasama na po kayo sa Hong Kong. At hindi lang sa Hong Kong, ito yung maganda. Meron din po tayong travel incentive. Ito po ay sa Iceland. Ang kailangan mo lang po, 75 sa left, 75 sa right, automatic kasama ka na sa Iceland. Ito maganda. Yung car at yung house incentive natin, ang minimum na kailangan mo is 50 pairs. Pag naka 50 pairs ka po, yung company po, bibigyan po kayo ng pang down payment para sa dream car mo or sa house incentive na gusto mo. Ito maganda. Si JC Premier po ang bahala sa monthly amortization kung ano man po ang napili nyo. Number 4, leadership commission. How does it work? Simple lang. For example, pasali mo si number 1. Si number 1, meron din siyang left and right group sales just like you. Ang nangyari ngayon, medyo busy ka, isa lang na pasali mo which is si number 1. Ang nangyari ngayon, si number 1, sobrang trabaho talaga. Hinataw na yung JC Premier. So in short, dumadami yung tao niya. Nag-15, 15 siya dahil meron siyang left and right. Ito maganda sa leadership commission. Meron kang 20% sa lahat ng direct sponsored members mo. For example, ang 20% ng 1,500 is 300 pesos. Kada 15 ni number 1, meron kang 300. Hindi ka kinalimutan ng JC Peer. Bakit? Kasi kung wala si number 1, kung hindi dahil sa'yo. Example po, si number 2 na interest din. Si number 2 sumali, meron din siyang left and right. Ang nangyari ngayon, si number 2, dumami rin yung tao. Ibig sabihin, si number 2 kumikita sa sales match bonus niya, 15 siya. Ngayon, kada 15 ni number 2, since ikaw ang direct sponsor niya, meron ka namang 300. Baka nakakalimutan mo yung sales match bonus mo rin. Since meron ka ng left and right, meron ka pang 15 bukod pa dun sa 300 sa lahat ng sponsored member mo. Lastly, number 5, passive sales match bonus. How does it work? Assuming lang meron ka ng left group sales mo and right group sales members. Nangyayari po, since buy one take one tayo, discounted din yung mga members, bibili sila ng product. Lalo na kung malakas ang benta. So ngayon, ang nangyayari dyan, every time you purchase product sa left group sales mo and right group sales mo, na-accumulate po yun. Pag umabot yan ng 16,000 to 18,000 worth of products sa left, and 16,000 to 18,000 worth of products right, automatic meron ka pang bonus na 1,500. Can you just imagine that by buying products alone? Wala po nagpa-member doon na bago. Uulitin ko, bumili lang sila ng product. From your first level hanggang pinakailalim, lahat ng binibili nila accumulated. Ganun lang kasimple ang passive sales match natin. Ano ba talaga ang advantage ng JC Premier para sa mga distributor? Simple lang. We have the most generous compensation plan here in network marketing. I will show it in numbers. In JC Premier, pag naka 50 pairs ka, meron kang 1,500 sales match bonus. So,
50 times 1,500 ang kinita mo is 75,000 pesos from sales match bonus. Ang maganda dito, since naka 50 pairs ka na, nahit mo rin yung car incentive or house incentive, which is bibigyan ka ng JC Premier ng 119,700 pesos for down payment. And bukod pa doon, si JC Premier pa ang monthly para sa amortization nun. Pangatlo, kasama ka rin sa travel incentive. Pag naka 50 pairs ka, recently, nagkaroon po kami ng travel sa Paris and Japan. Sa 50 pairs po na yun, ang budget per person is 120,000 pesos para sa airfare, para sa hotels, sa food and drinks, lahat po all expenses paid. So, ibig sabihin, ang value ng 50 pairs sa JC Premier simple. 75,000 para sa sales match bonus. Tapos po, down payment na nakuha mo, 119,700. And yung travel package po natin worth 120,000. Ang total po nun is 314,700. If we will divide it into 50, that will be 6,294. Yes, tama po yung narinig nyo. Parang average sales match bonus talaga ng JC Premier is 6,294, which is, I think, that is the highest match bonus here in the Philippines and even international companies worldwide. Before we end, gusto kong pakita sa inyo kung gaano ka-powerful ang JC Premier business system. Okay, this is a 1-year scenario. In 1 year, we have 12 months. Ang requirements lang naman sa binary system is makakuha ng dalawa, which is isa sa left at isa sa right. Assuming lang nakakuha ka ng dalawa within a month, which is very doable, achievable, and realistic. Okay, nakuha mo si kaibigan 1 at si kaibigan 2. Ibig sabihin, kumita ka ng 1,000 direct sales commission kay kaibigan 1 at another 1,000 direct sales commission kay kaibigan 2. Since meron kang left and right, edi meron ka pang additional 1,500 sa sales match bonus. Ito yung maganda. Si kaibigan 1 at si kaibigan 2, unang buwan din nila, which is pangalawang buwan mo na, nakuha rin ng dalawa just like you. Edi kumita rin si kaibigan 1 ng 3,500 and si kaibigan 2 kumita rin ng 3,500. Ito maganda. Kaya hindi mo na kilala yung dalawa ni kaibigan 1 at dalawa ni kaibigan 2, pero ka pa rin sales match bonus doon ng 1,500, 1,500, total of 3,000. Okay, pangatlong buwan pag-usapan natin. Yung dalawa mo, nakakuha ng dalawa, at yung dalawa nila, nakakuha ng dalawa, so naging 4. Yung 4, pang-4 na buwan, naging 8, naging 16, naging 32, naging 64, naging 128, naging 256, naging 512 pagdating ng 10th month. Assuming lang, wala nang nakadalawa. Kahit isa-isa na lang. So, nangyari po, yung 512 na members in your 10th month, naging 512 na members pa rin ng 11th month na dagdagan. And another 512 members in your 12th month or pang 1 year. So, pag nangyari po sa inyo yan, yung kinita natin simple lang. Kunyari po, ng 3rd month, kumita ka ng 6,000. Bakit? 4 sa left, 4 sa right. So, after 6,000, 12,000 pesos. 24,000 pesos, 48,000 pesos, 96,000 pesos, 192,000 pesos, 384,000 pesos, and that month po, ang maximum income is 450,000 pesos. Bakit? We have safety net. Yan po ang limit ng isang account sa JC Premier. Isang account sa binary system is 450,000 pesos. Isang buwan ang maximum income. Bakit meron ganon? Para walang nauna, walang nahuli. Bakit? Kahit may nauna sa'yo, ang maximum income ng isang account na is 450,000 pesos. Ibig sabihin, pwede mo pang maabutan lahat ng nauna. And ang maganda sa JC Premier, pwede po multiple accounts. Ibig sabihin, kung marami kang accounts, maraming 450,000 pesos ang kaya mo kitain sa JC Premier. Okay? Ang maganda dito, pag tinotal natin ang isang taon na pwede mo kitain, ang kaya mo kitain is 2.1 million pesos. Ang malupit dito, baka natatandaan mo, pasok ka na rin sa Dream Incentive. Kung gusto mo yung kotse, pwede ka mamili sa GTR or sa Porsche Cayenne. Depende kung anong gusto mo sa sakyan or kung anong mga kasing value nila. Kung ayaw mo naman sa sakyan, pwede ka na pong mamili ng bahay, house and lot or condo worth 3.5 billion. Biruin mo, sa loob ng isang taon, lahat po yan pwede mangyari sa JC Premier because of our system and because of our incentive. Diba? Napakaganda ng JC Premier business. Doable, achievable, and realistic. If you have any question, just ask the person who invited you or share this video. My name is Ken Enta, top performer of JC Premier. Welcome to the good life.